Maraming barangay sa Central Luzon ang nasahanay pa rin ng mahihirap na lugar batay sa pamantayan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sila ang puntiryang matutukan ng ahensya sa ilalim ng Kapit-Pisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi SEEDS program. Ito ay programa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na matagal na umano nilang isinasagawa upang maibigay ang basic services at turuan ng mga mamamayan sa local planning, budgeting at implementations ng kanilang mga programa. Isa itong community-driven development upang maiangat ang pamumuhay ng pamilya sa kada barangay. Ito po ay isang programa ng DSWD. Actually, it is an anti-poverty alleviation program na pilot po ng year 2022 sa Dolores, Quezon. And in 2014, nagkaroon tayo ng expansion of the program funded by the World Bank na dito na po nakapasok yung ating Region 3. So overall, we have already reached 847 municipalities across the countries, and of course, about 22 million household na na-serve na po ng program. So actually, the program Kalahi SEEDS ay nagsimula ito nung part ng SEEDS program ng DSWD. It's also a anti-poverty alleviation program, and part din siya ng mga experiences ng CDD program. Target ng DSWD ang mga barangay o LGU na nasa 21% pataas ang poverty incident o marami ang mahihirap na pamilya. Aabot umano ng ilang taon ng programa upang masiguro na nakatayo na sa sariling paa ang mga benepisyaryo. So, in the implementation, we are teaching them how to plan, to study yung kanilang current situation, then to identify yung mga, sabi natin, mga problems, yung mga basic interventions and solution na makapag-address doon sa kanilang kahirapan. So basically, yung mga programs na ini-implement natin, mostly mga infra actually. Kasi yan naman talaga yung laging nagiging priority ng mga barangays natin, lalo yung mga nasa upland. So like yung mga access road, water system, then school building, daycare center, health center, and other basic services na usually napupunduhan po ng program ng Kalahi SEEDS. Samantala, sa naganap na exchange forum nito lamang August 1, napag-usapan ng mga piling benepisyaryo ang mga programa na kanilang nagawa sa ilalim ng Kalahi SEEDS program upang makakuha ng iba pang ideya ang mga barangay volunteers. So gusto natin talaga ibenta yung ating program na lumawak pa siya, lalo yung appreciation ng ating mga ibang LGUs. So through these mga partners natin ng mga mayors, lalong-lalo na yung mga sa local officials, we aim na sana ma-inspire din yung iba pang mga LGUs natin and communities na ma-appreciate yung sinasabi nating community-driven strategy yung process natin. So yun yung pinakang-purpose natin, of course, to harvest yung ating mga gains, like yung mga volunteers na naririnig na natin na nagsishare. So that's part of the program. But basically, we would like to market po yung ating programs. Malaki naman umano ang naging pagbabago ng bawat barangay na naisama sa Kalahi SEEDS program. Malaki po. Malaki pong pagbabago. Kasi po nung una po ang barangay po namin, tahimik lang po. Wala pong sinasalihan naman kung ano-ano. Pero po nung inano po sa amin ng Kalahi at miniliwanag po o ano po yung magiging pribilehiyo makukuha po sa namin, na barangay namin, at sa tulong na rin po ng mayor po namin, na ipaliwanag po sa amin kung ano po yung magiging kahalagahan. Malaking tulong na magagawa po sa amin sa barangay namin. Nagpasalamat naman ng mga benepisyaryo dahil nabigyan sila ng pagkakataon at ng boses para sa mga panawagan nilang programa sa kanilang mga barangay. Dati simple lang po kami. Mga misis sa bahay lang. Walang boses, siyempre, dahil mga asawa ang nagtatrabaho. Lalaki, ika nga. Pero nung nasa Kalahi SEEDS na po kami,
pwede naman po palang magkaroon ng boses ng babae. Yan. Doon na po kami nagsimula. Natutunan namin na lahat ng bagay dito o lahat ng pwedeng gawin sa barangay man, sa bayan man, pwede pala yung pantay-pantay. Lalaki, babae. Walang pinipili. Samantala, sinisiguro naman ng DSWD na magpapatuloy ang paghahanap ng mga programa na makakatulong sa pag-angat ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Kasama si JM De Jesus, ako si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. Ito ang isa sa mga naging highlight ng ikatlong State of the Nation Address o SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. noong July 22. At bilang pagtalimas sa atas ng Pangulo, mas pinaghigpit daw ng Police Regional Office 3 ang kanilang pagbabantay sa mga establishmento sa rehiyon na posibleng pamugaran ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. We make sure na we will follow to the letter kung ano man yung directive nila. Although hindi man kami ang primary office responsible for that banning of POGO on our level, ang magagawa namin is to coordinate with the local chief executive, the PAGCOR, the Bureau of Immigration, and especially in monitoring yung mga establishment na pwedeng makapag-flourish yung POGO operation. Bukod sa illegal na POGO hub noon sa Clark, ang controversial na Baufo compound sa Bamban, Tarlac at ang pinakamalaking POGO hub sa bansa na nasa Porac, Pampanga, wala pa raw ibang namomonitor na POGO ngayon ang kapulisan ng Central Luzon. So yun ngayon ang sinisiguro natin na hindi magkaroon ng resurgence yung POGO operation dito. Of course, hindi naman namin kaya gawin yan sa level namin. Hindi namin pwedeng sabihin saklawan, hindi namin pwedeng saklawan yung mga functions din ng ibang opisina. We work in collaboration with all of those agencies, government agencies particularly, para once and for all, matigil na itong illegal POGO or IGL operation dito sa agency. Samantala, matatanda ang nauna ng sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na prioridad ng Kongreso ang pagbabalangkas ng batas para tuluyan ng ipagbawal ang POGO sa bansa. Kaugnay nito, nagsagawa siya ng site inspection kasamang ilang mga mambabatas at lokal na opisyal sa Baufo compound sa Bamban at sa Mega POGO Hub sa Porac nito ng Lunes, August 5. Nakikipag-ugnay na rin daw ang mababang kapulungan kay Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman Al Tenco na siyang magmando ng pagpapatigil sa operasyon ng mga POGO. Pakikigitan din natin si Chairman Al Tenco kung anong kailangan niya sa Kongreso kasi kami po ang handang-handa tumulong para itutupad niya yung utos ng Presidente. So that's the role that we are doing. Sa Kongreso kasi may mga pending bills tungkol dito sa pagka-closure. Kausapin natin at pakikinggan din natin si Chairman Al Tenco. Pero ngayon din, kaya meron din kaming mga personal knowledge dito sa ano nangyayari. May mga reports dito na nadidinig din natin. Nilinaw naman ni Romualdez na seryoso ang kanyang pinsan na si Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa utos nitong dapat nang itigil na ang POGO sa bansa sa pagtatapos ng taon. Klaro si Pangulo, sabi na niya, ban na. Pero binibigyan niya si Chairman Al Tenco until the end of the year para ayusin mga nadi-displaced, papa-wind down at lahat ng mga kailangan gagawin. Liana Canilaw, CLTV 36 News.